Good morning mga bros. Today is the day. Grand Eyeball. Second Grand Eyeball ngayon sa Honda. Sa Honda. Magtapok ron ba? Mga Honda scooters. Kahit anong scooter basta Honda. Dito ta sa Samal Island Garden. Karon padulong ko karon sa Tagum Big Bikes Kanukutan. Kaya dito ang meet up. Good morning, good morning, good morning. Ano to sila Honda? Asa ba ko kilid na lang. Iwit na ko kamot. Hello po. Tagum. Wala pa tagum? Wala pa. Asa mo to sila? Mira, ang magkuhan dere. Morning po. Mga pinutan ko, libre mang kape. Sige ma'am. Asa naman makauban ako? Napa di pulis sa tungod pagka-bright. Tagos. May buntag po. Ayaw tawag sa tungod. Asa naman sila? I-chat ako sila. Sige ma'am, salamat. Hello, dunggal mo no. Nanata diri karon sa Honda, sa Honda Big Bikes. Dugay sa mga kauban ni wala pa man nangabot. Dugay kayo lang. Kapag nangabot. Kuha sa tag-shot. Tag-shot sa mga lugar. Kalarga na dyan, mga shoki, mga shorties. Nagka problema sa ko ang camera karon. Ang iyang ano? Nagka problema sa camera karon kanang iyang video mo freeze. Lagot ko. Sayang kayo mga shots mo freeze. But lang ano ni siya na nakapangutan naman ko sa mo nag-repair o camera diri sa Tagum. Yun, salamat sa pitik, Master Ketsoy. Pagkaunan diri sa Ilway sa Agron Kwan. Grabe ka ulan eh. Ulan gayo. Oh, grabe. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out.
Closer Honda Scooters Club. Hi po. Dito na ang Damso, hindi magpapatalo. Hindi kami susuko kahit anong pagsubok. Pagmamahal sa grupo, kami ay sigurado. In 1, 2, 3, 4, we are the Damso. One team, one goal. Honda number 1! Sasayaw ng challenge. Ang saya-saya. Okay, thank you. Wow! Ang saya-saya! Energy kayo kami from Jensen. Jensai, the Scooters Club, and ADV 160 South. 1, 2, 3. Ako na lang magkakuli. And 3, 2, palakpakan natin ulit ang Jensai! And 3, 2, 1, go! Jens! Alpak! Ito ang gillie, sabay-sabay. Ito ang gillie, sabay. Gillie ito, di kami matatalo. Socks, participation. Ah. Supporting nila sila, oy! Oh, we ride this one down. Thank you. Ayan. Let's give it up for Davao Honda Scooters Club. Wala sa tracking. On my mark. 3, 2, 1, go. We are Davao Honda Scooters Club. Bito Davao. Bitbitan mo sa langit. 1, 2, 3, go. Hi, hi, bit, hi, bit, hi, bit. Bitbitan mo sa langit. Bitbitan mo sa langit. Na Honda bitang gamit. Happy second grand label, Honda Scooters Philippines. Ang taga-Bukidnon! Ang taga-Bukidnon! Who are we? We are Bukidnon Honda Scooters Club! Dol? Taga-asya mo, Dol? We are
One, two, three, go. We are Davao de Oro, hari ng Ayan! Kanina, medyo palamay din naman. Okay din naman yung ginawa nilang preparations.
Candidate number! Candidate number, who's your bet? For the second runner-up. I can't hear you. Okay, our second runner-up goes to candidate number 3.